Labado. Pagkatapos mag-trail. Sabay kain. Lagay lahat ng bite yan. Swimming pool. Lawak ng swimming pool. Doon ang masarap. Kaya tumambay doon. Kaya tumaga na tubig. Matatanggal stress mo dyan. Kaya nyo ba? Mawawala pagod mo rito? Tapos pag nag-trail ka, may baon ka, sabay dito ka na lang, babad mo yung paa mo dyan. Yung gamit mo, sabay babad mo yung paa mo. Sarap, Linaw, ano? oo. Pag napagod yung paa mo siya, pag hindi ka na nag-trail, sabay dito. Linaw, oh. Mukha kahit mo dati, hindi pagkain mo. Nagay ka ulit, kakain mo. Madulas yan, no? Puro lumot, eh. Oo, Ayun. hindi pa na natatapakan ng tao kasi Oo. pero natatapakan yan. Kumawala yung lumot niya. Iilalim yan. Na-arrange yan. Oo. Ganda yan. Pag marami na naglaban. Pupuntahan yan dito. Puntahan sa mahal na araw. Pupuntahan yan dito. Gawin pulse yan. Makisikat yan. Hindi na doon, hindi na tatambay doon. Dito na tatambay maghapon. Baka tayuan na rin ng mga kainan to, eh, no? Oo, dyan o. Kaya nandito sa gilid. Oo. Ay, kikita ah. Dito ba ng camping yung mataga Talavera? Ay. Hindi na i-record yung pababa, sayang. Mali yung napindot. Nako, tukod.
bigay. Kumabiyos yung kadena ko. Lakas ni Sir Mau, no? Ito, pwede ka dyan. Kaya ng bike tuhod. Oo. Pares tayo, sir. Ay. Yan ka. Gasolina lang ako konti. Maligaw tayo, ano? Tapos sisinundan ko kayo nung ano, isang bike ko yung gamit ko. Sa Mananggahan, may pababa pala doon. Dumiretso pa ako, papunta na ako yung malaking. Doon ako na misplace guys. Doon ako. Right back na. Survive! Alright! Okay! Sarap kami! Sarap! Okay. Survive! Survive! Survive yung bike tsaka tuhod. Makabili ng mainam-inam na bike. Okay! Naman! Yaba! Sige, Sira hindi yata ako. prino mo no?
Pero, sila yata prino mo. Ako boss, hindi. Hindi ka nagpiprino eh. Wah! Taas. Hindi nakuha yun ah. Woo! Solid. Highway na to, no? Sir, thank you. Para walang madisgrasya, marami nang may sakit. Diretso ka? Sige. Ayos, ayos ang trail. Tara. Larga na, trabaho na. Sir, thank you. Next time ulit. Diretso rin kayo? Diretso na sir, may trabaho pa. Sige. Work from home. Ayun pa lang ba? May attendance eh. May attendance sa internet. Okay.
Sige sir, ingat, ingat. Thank you. Ay, bigay. Lakas. Sinibat na yun ah, layo na oh. Ah, dito? Ewan, sandaan yun. Ang shortcut dyan. Taas nun. Grabe. Ah. Pud-pud na yung gulong. Hindi na kumakapit sa likod. Nakit ko sana dire-diretso, nag-waiting sa takot eh. Sagad-sagad eh.